Kung sakaling man meron ang nagminagdi.
Ako na dapat ini. Bukod ako! Uy, tungkol na naman ang squad. Tawa, ang puluhan ko ito. Makaisin na ako. Uy! Ano pala na rin? Napaparang mo ah? Napaparang mo ito nga eh. Sa Weaver Charge. O, sa Terrell na naman yun. Ito mo, isa na. Tarog, duwa! Huwag kang babalik na may gustong ka lang naman. Huwag kang babalik. Sige, yun. Tinawag nila. Subi, ay pito, tolis, mamamamamam ka. Let's go! Ah! Anong alis ka? Hindi ka kayo sigalo. Kailang pulso. Sabi ko mga ako. Kapatayin mo pa ako, Ubi. Kapatayin mo ako, Ubi mo. Ito nga, sinaras na doon sa kanya. Kapatayin mo.
Diamond tayo.
Sinigal, pansin mo na nakabot.
09. 09. 701 830 Julio City. Hmm.
Kay E pala natin sa ano. Hindi ako madali. Hindi nga. Sige ka po ng ako. Ganda na po ko. Ano ba sila? Ano ba ako? Yan, mas pinang mo.
Tingnan ito mo. Uy, paborito ko ng rebal. Uy!
Tulog! Nanabi pa mo kay. Wala pa yung mga
Ay, utak yan. Ano ko? Luwa? Ano ko? Magbabalik pa naman niya. Wait. Dapat Snipe. Nage ba bon? Iyon na. Nya on dali.
Diamond. Eh, okay. Maliliit na naman naman. Hindi ka na, maliliit na naman. Hindi ka nasarong. Hindi ka sarong mo. Hindi ka sarong. Huwag ka na lang. Ito ko lang. Nakita ka matakmat sa'yo. Ano, hal ka? Puta ka, hal ka? Lumali ka din sa akin. Kumali ka. Hindi pa nagalit na ka. Ano, hal ka? Ha? Sabi ko kung ba? Narinig ako, matay na kita. Alam mo,
Ready na mo! Ready na! Ay, para ito. Buong matagal. Ako ba di ba? Ah. Papak dun! Papak dun! Dun! Ano dun? Huwag ka na dun! Dun! Ano na? Huwag ka na! Ang bebe! Please! Huwag kita kasabay papak dun! Papak dun! Islam ka na yung podcast. Well, ito si Sisi. Yung makalagap ko yun ito si Sisi. Pati ka din, bebe ko mga yun. Badak na, hindi ka mo na, baby. Ako na ako sa kanya. Oo. Hindi ka nagpagiging ako ni sila. Ano nila? Sakay na! Oh. Ano ba nilang hat? Pero dami ang hat nila. May karino. Mga ato ko na nga ito. Tiso! Hindi ka nakasira ko talaga. Ay, go! Woo! Tama! Woo! Ay, baby ko pa dugo. Hindi ka na nga. Ay, next mo, idol.
Kakokin sa kre. Diba na, ka-baby ko yan. Yan. Mga skin. Baby. Skin. Okay, Maria. Hoy! Ano po yun? Ano na? Tukawan. Ano na? Itik na. Di mo na papagod sa katabi. Ay, pinilo. Ayun. Gusto mo pala. Lapit ang bibig. Gusto ko magpaano mo. Iglap ng kapoy. Secretary, kung talagang VIP, ang mga malawak yung galingan ng kapatid, ang bala, VIP na talagang Secretary ko na. Pero bilang kung parluwas na sa agla na Maria Bungira. Gamitin mo sa secretary na baka na May kamakayo. Pawa boy sa pawa. Ang pawa kay Ate ba ang iya kapanggilan ng repuwa? Dawa sa isa. Kung ang pabuhan ng hayop ko yan. Kung naikita na, pabuhan ng hayop ko. Napagaman ang kudo ko. Gumising mo! Mga bagay na mo. Hindi mo na magpapasarap ng my God. Ano na? Ano na, Dad? Buksa ka. Huwag pa na, Dad. Ano na daw mag-cute? Ano ba? Huwag pa na, Dad! Yan, Oh! para sa kapatid mo. Si Bana, no? Si Bana, sino to? Aray, ano ba, Dad? Si Bana, ano yung like si Paul? Ano? Ano yung mga? Sino ang mga ito? Ay, wala. Punta ko pag kamay. Okay. Si Bana, Huwag mo ka magawat siya, Nabi. Para siya naman ang mga isa na. Ang pinili ka dito, oras na. Oo, napisunaan ka. Gusto na ko. Kakadalaga. Wow. Ano ka nabulili pa man? Ano ka na? Ito, pilis na muna talaga. Lord, na mo. Alas ko, salas ko, salas guys. Sorry, ano to? Alaga ka! Ay, ko! Nakalimutan mo. Magmano rin. Maganda na si Nubuyo. Ayan! Wala ko. Basta ano? Sabay, Ano? Ito sila. bilisan mo! Kaya mo yan, iramba.
Pasok pa niya, pasok pa lang din. Uy, kaya mabaraka! Oh! Ano na? Bakit na? Ano na? Ba't sinakar? Sakay na po! Sakay na! Ganun, makasakay. Woo! Woo! Skate ball, skate. Woo! Lagi sa tubig, lagi sa tubig. Lagi sa rilo, lagi ba, walang tutong, mayroong Bukasan na naman ng lahat. Ikaw bata-bata na naman tabi din sa sarap may kaiba. Bukasan na Sige, naman. sige, kita, sama ko, sama. Ano? Sipit-sipit mo ko niya, ano? Pa. Aslit! Napakalakas mo talaga umuboy. Maradar, bomba na! Malagay ko na siya, dito sa kanya. Ako pa tuloy pagay ko, tuloy ko sa kayo. Gusto mo na palit na ng cheese. Sabi ko sa cheese. Lahat pa naman ako. Yun. Hindi mo tiniling mo na malayo. Hindi kita sa ko, hindi kita sa ko. Ano lahat na nito? Woo! Lusot! Yan. Yan o, pamitsure o. Pamitsure mo gano. Hindi pa. Lumapit sa akin. Gusto mo siya, bibito eh. Ang kaya kayo may bagay na yan. Hindi na pala no. Pag-ira. Ano, ano, suwarang bete mo? Ano kayo suwarang bete? Yan na. Dito lang kahit yan eh. Ano lang ang dala ng tren? Sabay na kayo, sabay. Ano makabay na ako no? Sige na! Ay, sige na lang, sana ang ko. Sige na mo din! Eh, di ko, kinain mo, Ano na? Alis ka! Sako na. Is. Managal! Ito lang yung kaya. Kaya mo yung kaibigan. Ito, makasya sa manawag sa labas ko. Makasabi ko. Ano na?
Pangin na. Hindi may message. Ay, natin ang mga garo. Tapos kayo. Ay, slow supply. May kalabon na. Hindi mo tingin tayo. Alam mo pa yun. Ayun pa. Bakit nga eh? Bakit kayo nakasilig sa kaya ako matubig? Hello mo, ganun lang. Kung ano, ito. Kaya nasunod na ako ako. Mahalo nga yung gusto. Kung tapos trio, kasi nagtituloy. Itilap niya iyan. Kaya tao. Kaya lahat ka. Hindi ako din. Ay, tama din na doon. Pero, tapos kayo. Ang alit ka. Tutungan ka. Kaya mo. Hindi mo kaya na. Kapwa. Maganda pa na. Wala ka. Ganun ka na. Hindi ka parang kagad. Tumingin ka na. Tumingin ka na. Natasha. Pangalan na yun. Ay, nagamitin naman yung ulang.
Yang escuché. Ayun na, puso. Si Manalo nga. Ano, share ko daw nga. Share ko daw nga. Ba't naman yung 5,000? Ay, po. Kung ano ka kaya nga. May pato. Ano naman? Ayan, nga. Uy, ano na ako na lang dito? Ano na? Paborito na. Ayun na ako. Ano ka? Ano na? Lumsa ka. Mo, isa pa nga. Ikaw na nga, Flint. Ako na nga pala. Siya na ang napakita na. Woo! Niya, pabakit ang fix mo. Sama lang din ba? Mating piso. Wow, Talaga po na si ate. sobrang swabe. Ang sagbay. Ay, Kasi lang na naman pagkata sa, ay ano, paano bumili? Ako yung hindi mo rin Ano na? Umirap na.
Alam mo ba, girl? Mamaya na po, uwi. Hindi naman ka na dito. Hindi na. Alam mo ba po? Alam mo ba po? Alam mo ba po? Magkabawalik kami sa walang laman. Magkabawalik. Yan. Pag dumutula sa isip ko na may ipagda. Kahit pag dumutula sa ulit. Pero wag naman. Yan ang dahil dahil mo na ako. Hindi na naman. Ayaw na kita mawawala. May kaya 15.15 na. Mahal kita, hindi siyempre palso. Ayaw lagi Ano kami kung mawawala? May tipo na. Ano na gan? Bomba na! Si mo Ano niya. kami Dapat kung siya. mawawala? Mali mo mo niya. Pagduman na kita. Hindi mo na umasa. Pamula. Fix pa ng buto. Buto na labis. Ano sila? Ang nanyo. Ay na. Ay na ka. Bomba na nga. Basta muna. Ako sa to, para start ng tabi. Awa, tapos na. Ano sinasave? Ay, iyo pa lang. Yes. You know, may pages ako din. Pero yung Sabi ko, okay mo. Nakayon, suntukon ka pa. Open ka to. Okay.
Monetary.
Teya po, nag-ibon na nga niya po. Dako lang ako dumaan sa, apel.
Hindi na nawala ha. May kailangan mo di saga. Pag-ibig mo, wala na mo sa babae. Sabi mo yan sa pinay mo. Puro kaniya, aga kami. Abok mo. Abok ka nga. Aga kami. Di ba bibuhin mo yung pinay mo ito? Pero yun, makasper ka? Gusto mo ka naman doon. Ah. Ang magkajay, algay, ang babae. Akal.
dyan, sa gilid sa katawan. Tao na.
Kaya kung sa gilid ng ano, ito,
Ako magkasige. Tayo sila.
Okay. Ang tama. Okay lang. Nine. Nine. Oh, say. Oh, dati. Eight.
Nay.
Boy. Kamusta man? Basketball. Kaya, hindi ko mag-stop. Okay, tapos na ako.
Sila na to. Para mo nila ang gusto ko na yan. Okay, kaya ba lang natin?
Check out na lang, check.
Ang alis kami.
So, yan ang ginagawa.
Sa'yo na! Ang dulo. Ikaw atas doon. Sabag mo na. Oh, anong kulit? Nakapagsikursi. Ay, anong say? Yung tikitin ko na ulit. Ay, kapag bumulog yung spirit na yung mga ano ba? Yan. Ay, God.
Ano nga ang pagkakas ko? Ano ka?
Bakit pwede magmuda? Bawal na isip magmuda rin. Sikat na gulay. Ano? Kailan mo na pizza? Sabi mo, ano, ay someone donate my
Grabe naman kung ikaw sana araman. Nag-inumin.
Okay na asawa niyo.
Gion! Sabi di ka nag-join. Sabi mo lagi sila. Sabi mo, ano, kam katulid. Ako kanti susunod ka na. Yun lang. Madali yung mama ko to. Ganyan mo siya. Siya, ito. Si Way, ano, tututrip. Ayan o.
Yan, nakit ka sa ibang service. Susunod na siya ngayon. Paslo yun. Uy, nasan ako nga ka kanina. No, ako na Pinagawa na siya sa nakari. At iba iba na ako magturo. Ito. So, ito na naman. Eh, hindi ako pa rin naman ditulos. Sabi mo po silo. Sabi mo po silo ka. So, ayun. Paslok ka mas kinuwarin. Paslok ka mas kinuwarin. Ay, ko na magsabihan. Reportan ka kan. Reportan ka kaan. Reportan ka kaan. Hindi ka naman makakawan. Pag-report ka. Imagine na naman. Sabihin mo, please. Sabihin mo, can you donate me 15 na all of the people? No. Taong ko na mga sabi ka, tatay mo. Ay, ito ang ganyan pala tinanong. Uy, nakulo si Tim. Sabihin mo, nakulo si Tim. Sabihin mo, here. Nauna naman sa paburaw sa buong mundo. Sabihin mo na siya. Here, sabihin mo, here. Here. Ano yan, natulog niya na. Here. Sabihin mo. Here. I miss you. I love you. But, sabihin mo, no. Ano yan? Titik ka ng sabi. Ano? Kuya Ronald. Ayan o. Sabi mo, come to me. Come to me. Hug to Tondo. Uy. Di ba na ito ba? Lumipan. Hindi na sa long. Yan o. Yan ka na naman, baba. Oh. Sa isa. Lig. Alam, dininan mo siya. So, mga mayaman, dyan, din. Iba-iba ka dyan, din. Mga mayaman, Sana makaano. Kasi nakalak puso. Ano ka, Lig? Tigtulos.
doon, may ipagbalag din. Buti ka, mas kaya magpapalan sa iyo. Yung mga kasulok. Hello. Uyan o! Magaganuan! Ano na naman? Magaganuan na ang ginawa ng malaki. Ano? Tom! Ika lang. Tinawag na likod ako mo. Naglit. Alam mo, naglit ako ka. Naglag. Sabihin mo ako po, 17 din. Sabihin mo, 17. Tulit ka na ba? Tulit ka na ba? Tulit ka na. Ba talaga si Tulit. Ano ba? Tulit ka. Tulit ka. Ako. Tulit ako. Sabi mo nagpakulit na ako. Ang tumi, bang kani? Kang tumi. Mario. Kang na ba? Sama ako. Sabi mo okay. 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 Sabi mo okay. Sabi mo okay, pero namiss mo ako. Sabihin mo, Kang. Kang, sabihin Lang, mo. nagkakaroon po siya. Tukaw man. Pag tukaw ka man, datang ka mo. Sabihin mo, Kang. Kang tuloy. Ayaw no. Awa, kama. Kaya, may lang tabi sa ano. Hoy! Wala ba? Hindi ka mag-aagad sa amin, ano? Ito. Hindi ka mag-aagad sa amin, ano? Ano ba yung gis? Walang tuma. Sabi kayo ito mantay. Ano ito? Nakaw, diba? Ay, ngayon eh. Ala! Hoy, magaling ka na dyan. Itsikan. Dahil yung nagkakawan, isik.
Please. Nung ano hindi maabot na, ano na, babawa, kasi pamanano kami pa, mga tulukan daw. Ito na magkakaroon mo, ano, ang ginagawa. Yan, natin yung vlog. Okay, ito sa account. Sabi ng computer. Nakakulit ka na. Hindi alam. Sabi mo, nata mo kahapon, tulis ko masakot ko sila ka na. Kaya, hindi ba nila ka ba? Hindi na kita, Bin. Ito na, Tuesday. Pag naglang sumabis, pwede. Pinagtangal ito, mga pwede na. Sa kuya na ano. Dahil, didapit daw mo yun ako yung pinsay, tapos ano, wala ko kanina dyan. Wala ko kanina. Tulik ka na ba? Nagwigla ka na ba? Na ano ba? Nagwigla ka na ba? Nagpatulik ka na ba? Hoy! Dapat ka! Nagtutulog ka na ba? Sabay kita! Sa aga, makararinig si kami ng mama. Pero isa, day kakaiba sa Merikla ka. Si Aaron na Merikla. Ikaw man, Aaron, tulong ni Monik. Uy! Sugat ka mo magtitilapyo. Masa ka, naalong sugot. Mana, may Aaron. At nagkakamay ano? Smile. Kapay. Nasa. Wala lang. Sabihin mo. Bin, Sabihin mo. Nagbigyan ka na ba yan? Istado mo. Sabi mo. Istado mo si Aaron na nagbigyan na. Bin, tama. Opo mo. At sinabi na po, At kalakal sa po. Tapos, ngayon pa ang sa. Sabi mo.
Yan, ano, dati ka pa maulit. Okay. Talaga, dati ka na ulit. Yung mga ano, yung para natin.
sa trade. Dito kumaulit. Balik ka na dito na sa tubig, tapos kumaw ka na. Tawag na tawag. Balik ka na. Natulog na dito yan.
ano, sa under 1.
Sabay ka naman dito. Ano na dito sa Bix? Sa Bix ko, laro mo dito ang ating ko. Lex, patayin mo na. Meron pa dyan, meron pa. Kuya, ayun, butik. Akin na yan, akin na.
Nakapalit ako eh. Okay, asa ng kalaban? Asan ba? Huwag mo ako mapapakain. Nasa area strike ako. Dito na tayo, kay number 3. So, meron pa dito. Hindi yung isa. Sige ako na niyang bahala, pre. Labas. Ayan yan, strike kayo. Oh! Buti kayo, nandun.
na kayo ng tao. Dr. Mark. Yan na yung poison. Magpunay ka. Ganito. Magpunay ka. Okay. Okay, kaya yan. Laban. Sisi, ito sa tikiwa. Ini, ano, tugang ni pare ba? Sisi. Ini, pide niya si Kariba, si Hasan ang Takbo. Takbo. Yes, Deko. ano. Takbo. Ano sa ama? ama ni Pariba. Takbo dito. Maybe. Pray muna ako. Pray na. Hindi, seto. Iyo. Okay.
Black mo.
Alala ko, parang ako first period na dumaan, fifth period, tapos last period. Sabihan ko si ma'am, about dyan din yung nag-reply yan, about dyan sa first period. Fifth period ako nagdumaan, yung kaya hindi kami. Sabihan ko, sabi ko, ay fifth period at last period po pala ako pumunta, hindi po first and last period. Sorry po, nakalimutan ko lang. Kaya nag-uuti ka. Nung ako nag-uuti, nalingawan ko talaga ako, nagduman akong agad. Tapos naalala my ko, goodness. nag-cigarette lang ako. Tapos may nag-teacher na nagluwas. Pero di ko siya nahininduman. Okay. Kaya kung mag-iraray siya nahin. Mayaman eh. Baso.
katawan. Isang oras. Oo. Ang oras may kabanga. Ah.
So, tinatapos mo yung mukha mo matugma. Nakakatapos mo ito. Nakakatapos mo. Yeah, sige na. Thank you, man.